Okay. Ampalaya. Go! Magandang araw. Welcome po sa aming channel. Ito na po ang Pinakbet recipe. Ito po ang ingredients. Kamatis, ampalaya, okra, talong, kalabasa at sitaw, karne ng baboy, at shrimp paste o alamang, bawang, sibuyas, luya. Simulan natin sa pag-init ng mantika. Igisa po natin ang bawang hanggang ito'y maging golden brown. Pagkatapos ay isalang natin ang ating sibuyas at luya. Pag lumambot ng ating sibuyas, pwede nang isalang ang karne. Igisa ang karne hanggang sa ito'y maging kulay golden brown. At susunod, pwede nating ihalo ang ating shrimp paste o alamang. Tuloy-tuloy lang ang paghalo para hindi masunog ang ating alamang. At pantay-pantay ang pagkaluto nito. Pagkatapos, pwede na nating ilagay ang ating mga gulay. Pagkatapos mailagay lahat ng gulay sa ating palayok, pwede na natin itong lagyan ng paminta at asin, at maglagay tayo ng 1 tasang tubig. Pagkatapos, takpan natin ang ating palayok. Para pantay-pantay ang luto ng mga gulay, iset po natin sa low fire at antaying maluto ang gulay. Okay, YouTube, we'll start with the Pinakbet challenge. Alright? So, first on the menu, kalabasa. Kalabasa for Bran. Elay. Right? Bran, eat. Mommy, my turn. Okay, my turn. Yummy. Yummy. Like it? Yep. Okay, next. Talong. What is talong? Eggplant. Namis talong. Okay. Only small format, okay? Small talong only. Only small talong format. Okay. Dali first. Okay, talong. Then, I'm back, kuya. Yummy. Yummy. Like it? Turn. Alright. The next turn. Bye-bye. Talong. Yummy. Yeah, very good. Next one, sitaw. What is sitaw, Brad? Garden. String beans. Okay, Mommy, sitaw. Mommy, go first. Okay. My turn. Yummy. Kuya. Harap. Crunchy. Abot na lang. Nelay, sitaw. Okay na. Oh, Yummy. yummy. Yay. Next, kamatis. Kamatis tayo ba? Ini kamatis. Hati mo si Nelay, ah. Okay. Mommy, you know whole words. This. Okay. Brian, tomato. 2, 3, kamatis. Yummy. Yummy, Nelay, kamatis. Tomato. Like it? Yes. Yeah, very good. Okay, next on the menu, okra. Alright, okay. Yes, mommy. My turn. Okay. Ampalaya. Go! Yummy. Yummy ampalaya. Like it? Walang reaction sa kanila. Oh, Bran likes it. Yeah. What Nelay? Yeah. Very good. Like water.
Water. Water. Okay, I got water. Okay, say bye to YouTube na. Thank you, Bye, YouTube. YouTube. Subscribe. Thank you. Mm-hmm.